Now, let's answer questions from one of our followers. Abstract tayo. 30 item na abstract reasoning. Pero sa video ito, hanggang 15 lang tayo. At yung karugtong abangan nyo sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonalyn, yung part 2 nito. Kapag sinabing abstract, pattern lang ang hanapin natin dito. Now, yung nandito, ang mga given ay tig-tatlo yung given dito. So, hindi natin alam kung ano ba to, itong abstract na to, kung analogy ba ito. So, anyway, ang gagawin lang naman natin ay kunin natin yung pattern. Hanapin natin yung pattern. Now, let's do number one. Obserbahan lang natin yung pattern. Ano bang meron dito? Yung hindi na shade ng maayos, yung meron yung mga slant-slant na line, dito sa unang set, dalawa sila. Sa next, isa na lang. Sa pangatlo, wala na yan siya. So, hindi natin alam kung saan sa choices, ano kaya yung next dito. Tingnan natin or obserbahan natin yung nasa gitna. Meron tayong isang line dito. Bali, yung line na yan, yan yung tawagin nating vertical line. Meron tayong horizontal line. Kaso dito, meron tayong dalawang line. Pero, kung napapansin nyo yung nasa gitna, okay? Yung nasa gitna, hindi siya buo. Buuhin natin yan. At yan yung nasa letter D, na buo siya. Now, yung tanong, kung ma'am, yan kaya yung tamang sagot. Sa ngayon, wala akong maisip na pattern dito, kundi ito na yung tamang sagot, letter D. Bali, ito yung posibleng tamang sagot. Kung sa palagay nyo, iba yung sagot nyo, iba yung nakikita nyong pattern dito sa number 1, paki-comment na lang. Let's do number 2. So far, sa nakikita ko dito sa number 2, obvious yung pattern dito. As in, klarong-klaro yung mismong pattern. So, ang next dito ay mag-expect tayo na yung nasa gilid ba ito? Yan. Dapat, sa pang-apat, nandito na yung shadedness, small na square na yan. At yan ay nasa letter B, C, at D. So, eliminate natin itong C, A, para hindi na natin yan tingnan mamaya. Next, dito tayo sa mahabang merong shaded. Kung pansinin niyo yan, meron yang tigdalawang mga small na square. Pariho din dito, meron tigdalawa yung nasa gilid na small na square. Tingnan natin yung pag-ikot niya. Yan yung clockwise. Clockwise yung pag-ikot niya. So therefore, dapat nandito siya at yung mga small na square na nasa gilid. At yan ay nasa letter D, pattern. So sa number 2, obvious yung pattern dyan. Number 3, 1, 2, 3, 4, magkasunod yan siya. Doon tayo sa alternate niya. Diba ang next sa 4 ay 5, 6, 7, 8, magkasunod. Ma'am, paano mo na kukuha agad-agad yung mismong pattern? Practice lang ng practice. Kasi kapag praktisado kayo, mas madali niyong mag-gets yung mismong hinahanap niyo, yung pattern. So now yung dito ay 9, 10, 11. Anong next sa 11? 12. So 12, 13, 14. At yan ay nasa letter B. So yan na yung sagot. Now next. Ito pala sa mismong given ay naulit lang to. So ang total nito, imbis na 30 items siya, 29 lang. Kasi ito ay naulit lang talaga. So anyway, hanapin natin yung pattern. Itong shaded dito, bali magkabilaan lang. So therefore, hanapin lang natin yung magkabilaan dito. So expect natin na nandito siya sa baba yung mismong shaded. Okay? Ang choice A at C, nasa baba yung shaded. Now doon tayo sa mga letters. Kung pansinin nyo sa choices, ito yung isa sa tip ha.
Sa choices, meron yang dalawang letter L. Although, hindi pa natin alam kung ano nga ba yung kasunod na mga letters dito. Merong dalawang letter L. So, yan na yung hint na isa dyan yung tamang sagot. Pero huwag na muna natin yung isipin. Dito muna tayo sa placement sa mismong mga letters. Itong magkasunod na ito, nasa taas opposite din siya, U, at yung letter D nasa baba. So kung itong si letter R, ang next dyan yung nasa opposite. Kaya dapat nandito mismo yung letter. So sa choice A at C, nandito yung letter dito sa choice C, which is yung letter L. Although hindi natin alam kung letter L ba siya, pero siya lang naman ang nandyan sa side na yan. So ito na yung sagot, letter C. Anyway, para hindi na tayo maubusan ng oras, dito na tayo sa next. Now, meron tayong parang flag dito sa given. So, tingnan natin yung mismong position ng flag. Ito yung mga slant, ha? Tapos, yung next ay nandito na yung slant. Bali, kung tutuusin, clockwise. So, nandito na siya. Ito na yung palitandaan nyo. So, dito na corner, sa next ay nandito na siya sa kabila. Next, nandun na naman siya sa kabila. So, therefore, dapat nandito siya sa corner na ito. So, kung i-drawing natin, yung ini-expect natin, so, dapat ganyan na yung slant niya. So, hanapin natin agad sa choices yung mga slant na paganyan. Yung choice B at D, eliminate na natin yan kung hindi naman sila pareho yung pagka-slant. Now, yung mismong position ng shaded part or yung may pagka-flags siya or depende kung paano nyo i-describe siya. So, ito ay nandito sa, sabihin natin ito yung parang nasa left side sa slant. Nung napunta na siya dito sa taas, nandun na siya sa may right. Ngayon naman, nung napunta siya dito sa kabila, nasa left naman siya. So, kung nasa left siya dito, dapat nasa right siya sa next, sa pang-apat. At yan naman ay nasa letter A. So far, sa natitirang A at C, ito lang letter A ang kapareho dito sa hinahanap natin. So therefore, ito na yung sagot, itong letter A. Pero meron pa tayong isang titingnan na figure dito. Ito mismong line. So meron tayong patayo dyan, pahiga na line, tapos isang tayo na naman. Therefore, ang hanapin natin ay yung pahiga dito na line. Pero si choice A, wala kasi siyang pahiga na line, kundi yung patayo kasi yung line na nandyan kung naobserbahan nyo ito mismo. Na instead na hinahanap natin ay yung pahiga na line. At yan naman ay nandito sa letter C, yung pahiga na line. So, kayo na ang humusga kung saan para sa inyo ang tamang sagot dito. Pero kung ako ang sasagot, ang isasagot ko ay itong letter A. Kung sa palagay niyo ay itong letter C, paki-comment na lang. Next, meron tayong isang triangle at isang circle. Yung nasa loob, pareho yang, klaro naman na pareho yang mga square. Next, ito ay shaded. Ngayon, hindi natin klaro kung ano yung nasa loob dyan. So, para man siyang triangle yata yung nasa loob. So, hindi natin yan klaro. Doon na lang tayo sa malaking shape. Yung malaking shape na yan ay pareho siyang unshaded. So, therefore, since shaded itong nandito, yung malaking shape, dapat yung next ay shaded din yung malaking shape, which is nandito sa letter D. Ang problema natin ay yung nasa loob na hindi natin klaro. So, malaking posibilidad yung nasa loob dyan. Kung sana klaro lang natin ito, baka yan ay triangle. Tapos yung nandito sa letter D, yan yung circle. So far yan yung nakikita ko dito. So anyway, ang sagot ko dito ay letter D. Pwede kayong mag-comment kung ano sa palagay nyo ang meron dito. Next. Pattern pa rin ang hanapin natin.
Obserbahan nyo ang nasa loob ng mga boxes na to. Lahat yan merong X, lahat merong 3, 8, at yung question mark. Sa choices, lahat naman sila ay merong X, 8, 3, at yung question mark. Ang tanong, saan kaya dyan yung tamang sagot? Or saan kaya, ano kaya ang in-next natin dito? Dito muna tayo sa corner. Sa left, ano to? Left upper corner. X, 3, 8. Ang wala dyan ay yung question mark. So ilagay natin yung question mark dito banda sa taas. Next, dito naman tayo sa right side, right upper. Meron tayong question mark, X at 3. Ang wala dyan ay yung 8. Yung nasa gitna, meron tayong 3, 8, question mark. Ang wala dyan ay yung X. Yung nasa baba, meron tayong 8, question mark, X. Ang wala dyan ay yung 3. Now, hanapin nyo sa choices ang kapareho nito. So, nasaan ba siya na meron tayong question mark at 8? So, kapag dito hindi mo nakikita, eliminate na natin yan siya. So, meron tayong X at 3. Therefore, ang sagot dito ay itong letter C. Next, pansinin ulit natin kasi pattern pa rin yung hanapin natin. Meron tayong mga lines na nawala dyan. So, titingnan na lang natin yung pattern sa pagkawala ng mga lines dito. Lahat dito sa una ay buo pa siya. Sa next, may tig isang nawala dyan. Next, dalawa na yung nawala. So, yung pangalawa ay nandito. Pansinin nyo, yung mga nawalang lines, clockwise yan siya. Therefore, sa next, ito yung expect natin na mawala. So, therefore, isa na lang ang matitira dyan. Yung nasa loob naman, ito yung mawawala. So, ganyan lang yung i-expect natin sa choices. At yan ay nasa letter C. Next. So, ano kayang pattern ang meron dito? Isipin nyo, masyado siyang marami at hindi pa klaro yung mga object o yung mga shapes na nandyan sa loob sa mga boxes na yan. Doon muna tayo sa mga choices kung sa tingin nyo ay hindi klaro itong nasa given. Sa choices, meron tayong A, B, C, D. So, ibig sabihin nito, itong apat na to, isa yan siya. So, by group siya, apat yan siya. So, therefore, i-group natin to. So, yan yung grupo dito. Tatlo pa rin yung given. Now, since hindi naman klaro para sa akin yung mismong mga shapes na yan, doon ako sa shaded. Yung shaded na yan, lagay natin yung, ilayin natin yan siya. Yung dalawang shaded dito, okay? Pag ganyan yung dalawang shaded na yan at ito naman ay dalawang shaded. Ganon din ang gagawin natin sa next na set. Yung dalawang shaded na yan, ito naman yung dalawang shaded na nasa loob ng mga square na, ay yung mga square na to ba, yung boxes na to, ito ba? Yan. So, pinag-connect lang natin yan. Sa pangatlong set, ganon din ang gagawin natin. So, isang linya na yan, okay? Tapos, ito, ilayin lang natin yung slant ba, yung mga shaded na yan. Sa given, ano ba ang napapansin nyo? May napansin ba kayong pattern? Tingnan nyo yung pattern ha, para siyang arrow up. Next arrow going to the right side. Next arrow going to the, ay, going sa mismong down, going down. So, expect natin na meron tayong next na set na yung arrow ay papunta naman dito sa left side. Unahin natin si choice A. So, itong shaded na ito, ilayin natin yung shaded na yan. So, meron din tayo sa baba at yan naman ay obviously arrow going to the left side. So, ito na yung tamang sagot. Pero bago tayo mag-proceed or i-finalize natin na you see letter A talaga ang tamang sagot dito, tingnan muna natin yung B, C at D. Pero sa mismong actual na exam, huwag nyo nang gawin yan kasi mauubusan lang kayo ng oras kasi kahit anong exam man yan, oras yung kalaban nyo. So anyway, dito tayo sa letter B para ma-double check lang natin kung tama ba si letter A natin.
So, doon tayo sa shaded kasi yan yung ginawa natin. Pag align lang natin shaded, yan, wala tayong arrow na nagawa dyan. Ito namang si letter C, ito yung shaded natin. So, ganyan lang siya. Si letter D naman, ganyan yung mga shaded niya. Wala tayong nabuo dyan. So, therefore, ito nga yung tamang sagot, si letter A. Now, itong next. Kung pansinin nyo to, yan ay naikot clockwise. So, therefore, i-expect natin yung star na yan ay nandito sa left side. At yan ay nasa letter A at letter D. So, eliminate na natin yan para hindi na natin yan tingnan. Now, yung nasa dito na side, tingnan nyo itong parang W or parang 3 na naka-face out siya. So, itong parang 3 na face out, face going out ba? So, therefore, dito sa dalawa, ang 3 na parang hugis 3, kayo nang bahala kung paano nyo tawagin ito. So, itong parang hugis 3, ito lang yung face out. So, therefore, ito na yung tamang sagot. Letter D. Next. So, meron tayong mga numbers dito. So, hindi lang to abstract. Kapag may mga numbers, huwag nyong kalimutan yung tinatawag nating number series or number sequence. Pero anyway, kapag sinabing abstract, yung mga number series, kung ano man yan, pattern pa rin ang hanapin natin. So, ano naman kaya yung pattern ng meron dito? Yung 3 going to 9, yung 5 going to 10, si 9 going to 27, obviously, yan pariho sila na ma-divide by itong 3, 5, at 9. So, 9 divided by 3 and that is 3. Therefore, i-multiply natin ng 3 para maging 9. 10 divided by 5 and that is 2 or 2 times or 5 times 2 equals 10. 27 divided by 9 and this is 3. Therefore, 9 times 3 equals 27. Or basta yung 9 i-divide, ay multiply natin ng 3 and that will become 27. Sa letter A, baliktad yan siya. Eliminate natin. Now, itong si 9 at saka si 7, meron na yan dyan sa given. So, eliminate na natin yan. Kasi sa pattern naman natin ay meron tayong times 3, times 2, times 3. So, expect natin yung alternate ang next dyan ay times 2. Ito namang si 3 going to 27 times 9 kasi yan siya. Itong 10 going to 20, obviously, that is times 2. 10 times 2 equals 20. Therefore, ito na yung hinahanap natin at yan na yung tamang sagot. Next, meron tayong mga boxes dito sa taas. 4, 3, 2. Kaya sa choices, hanapin natin yung 1 lang. So, eliminate natin si letter C. Next, doon tayo sa tuldok. So, meron tayong 1, 2. So, expect natin na 3 yung tuldok. So, anyway, lahat ng yan ay 3 naman yung nandyan. So, i-keep pa rin natin yung 3 na yan. Now, doon tayo sa triangle. So, anyway, sa actual na example, kapag pariho na tong nandito, para hindi kayo maubusan ba, yung mga natira natin, kasi nag-eliminate tayo, in-eliminate natin si C. Tapos, yung next, yung natira natin ay pariho lang din naman yan. So, ang titingnan na lang natin ay yung nasa pinakababa. Para in that way, hindi kayo maubusan ng oras. So, dito sa given, mayroon tayong square, tapos itong tuldok na yan, at mayroon tayong triangle. Walang naulit. So, therefore, since itong nandito sa letter D ay triangle pa rin yan siya, eliminate natin yan. Nung nagkaroon ng dalawang tuldok na yan, meron na tayong isang triangle. Now, sa next, dito sa mga choices, since meron na tayong tigdalawang mga triangle dyan, dapat meron tayong isang object below sa triangle. At yan ay nasa letter A. So far, yung nasa letter A, yung object na nandyan ay circle, hindi naman yan naulit sa mga objects sa mismong given. So therefore, yan na yung sagot, letter A. Next. Doon muna tayo sa baba, itong mga circle na to, yung maliit na mga circle.
So, meron tayong tig-tatlo dito magkasunod. So, expect natin na meron din tayong dalawang magkasunod. At yan ay nasa letter B, letter C. So, eliminate na natin itong dalawa. Now, since itong nasa unang box ay pareho lang din naman sa ka-alternate niya. So, ganun din ang gagawin natin na yung ka-alternate niya ay pareho lang din. So, yan lang din yung hanapin natin, yung kapareho mismo dito sa pangalawa, which is yan ay nasa letter B. Next, pattern pa rin ang hanapin natin. Ito muna unahin natin yung line na nasa gitna. Hanapin natin yan, yung line na nasa gitna. Meron sa letter C at itong si letter D. Itong si A, eliminate na natin yan. Si B kasi, possibly namang meron yung line, kaso lang yung nasa given kasi, tigdalawa lang yung shaded. So, eliminate din natin si B. Now, dito tayo titingin sa ka-alternate kasi halos pareho lang din naman. Maliban lang yung shaded part na ito ay smaller sa ka-opposite niya. Pagdating sa ka-alternate niya, naging equal siya. So, sa natitira nating choices na C at si D, pareho namang equal yung mismong natitirang ang merong mga shaded part dyan. Ang gagawin na lang natin ay yung kapareho nito. So, sa choices, wala namang parehong na nasa baba yung shaded part. Pero, pwede naman natin gawin na pareho pa rin silang nasa taas. At yan ay nasa letter D. Hindi natin pwedeng gawin na alternate kasi hindi naman talaga ito na alternate yung unang nakita nating ka-alternate. So, therefore, ang sagot natin dito ay letter T. Kung iba yung sagot nyo dito, pwede nyong i-comment at paki-explain kung bakit yan yung sagot nyo. Thank you for watching at marami pa itong karugtong. Abangan na lang nyo sa next na video at sa lahat ng mga nanonood dito sa ating FB page na Free Reviewers Managed by Lunalyn. Ang karugtong nito ay lalagay natin sa ating YouTube channel na Solving Math with Lunalyn. So, ito yung mga i-expect nyo sa ating YouTube channel. Thank you and God bless.